Nandito lang ako. Happy birthday. And let's proceed to Miss Enriqueliza Macario. Ay, sabi ka naman ng tao, pero nag-react na siya. Happy birthday, Kathleen. Ang ganda-ganda mo ngayon. Siyempre, magpinsan tayo. Alam ko naman na napakabait ng bata. Saka basta study hard at saka in everything that you do, put God first. Ayan. I love you. At saka yung mga collection natin, huwag makakalimutan.